komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Tayhopon. Grabe man nga balita kag update to kung manumduman nyo isa ini kag kontrobersyal kag balita nga gintutukan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang natabo nga pagpatay sa kay Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino upod sa iya mga kauptanan sa tung bulan sa Marso. In fact, ini nga balita sa una, ang nagwa sini nga tigin-operate ang mayor because ginlink ang ngalan niya sa illegal drugs. Aksyon Radio. Ang claim sadto sa mga pulis, tuman kaklaro, nga nagbalo sila. Palupok matapos una, allegedly nga ginpaburutan sila sang pusil sa mga naga-onboard sa salakyan sa din dito nagasakay si Mayor Ronaldo Aquino. Aksyon Radio. Sospitik sintaso, pagalipas ang pila ka mabinulan. Naklaruhan, papati kamuya nga nagwa sa investigation. In fact, inpasikahan na sang NBI, sang kaso, ang 11 ka mga pulis nga ginapatian involved sa sining sahi sang krimen. Nga, damo-damo ni silang nagkalandarahig kay igo matalupangdan kay kadamo galiyo sa mga ebidensya, CCTV. Tayo sa pasalamat kita sa advance ng technology, nagkabulig sa pag-solve sang crime mo. Aksyon Radio. Uy, igo kwintahon, mapati ka mo. Hindi galito ya kwan, hindi galito ya operation lang naging by chance na natabo ng enkwentro. Ang natabo gali yung inambos sa iya. Aksyon Radio. Ang lain pa kay nagwa sa investigation sa National Bureau of Investigation, yagin himuan lang istorya, report, ang mayor kaginangot sa iya sining ginangot sa legal drugs. Kag sa uli, may mga witness, may nagwa pa nga pulis. Nga nagambal siling niya, may nagsugo sa akon. Opisyal ko man sa pulis niya,
Sugo sa ako na iangot sa kagimuan report kagamutong operation ambos kay magaling plano. Aksyon! Radio! Tibangod sining balita bla. Siling ko ang Duterte administration is now trying to ginapabugal gid sa Duterte administration. As a matter of fact, kita nag-support sa away sa Duterte administration against illegal drugs. Okay gining operation niya against illegal drugs wherein sa idalom lang sa Duterte administration nakita ta nga porsigido nga mag-away kontra sa illegal nga droga. Pero galing bisan ano galing ka seryoso, bisan sino magaling opisyal mo da. Kung hinaling imo mga tao nga ara sa nubo, hindi galing maghimo sa gusto nila nga obligasyon, tiyan mo ng resulta ho. Aksyon! Radio! Ang isa ka program sa Pangulo, ang war on drugs, ay ginintrahan nila iya. Ang lain pa, kay may lamod politika, kay ginaangot nga nagpa-maniobra. Agod nga madalahig, kag malaki pangalan ni Mayor Ronaldo Aquino ang kontra niya sa politika. Aksyon! Radio! Can you imagine, amo na ka-powerful? Ay politika, gyapon na amo na nga ini karon damo-damo nga sa mga pinatyanay subong ang aligasyon ini nga mga individual galing di mo ni mga politikong ginapamatay ng iba niya mo ang aligasyon ni illegal drugs ni ting pamangkot hindi ayhan nga ni sila na lamita lamang o hindi ayhan nga mga aligasyon sila sa ilaw ay magiging sa basihan kundi nagahimo lang sang tikang ang pipila diri ka mga kung sino mga grupo kaya hindi magari makilala mo. Kung balang nagpamatay ni sino nga mga sektor, nga mga individual, nagatinugaplak lang bakulo do. Do'y kapat na nga persona na patay karon lang nga si Mana, o katlo. Aksyon! Radio! Amo na kinanglan, dapat siguro, kinanglanon gidi ang intel operatives ng PNP, ang mga operating team on illegal drugs, nga mangin seryoso. Kung ano ang gusto matabo sa karon nga administration, kinanglan na mo na tani, nga inang seryoso sa kampanya, kag hindi na pag-intrahan sang kung sino dira, nga hindi maayo, nga mga miyembro operatiba sang pulis, kati katulad sa natabo kay Mayor Aquino. Di nga kita mo na, napatay ning pobre ni, ginagot sa legal nga droga, igukwintahon gali, politika. Good morning. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers.
Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun?
Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Dapat ka mga negrosanon man, mga negrency tourist, mga turista, ang nagkatuto sa Boracay, tiluyag nila tayo magsulod to, wag na yung problema for leisure purposes. Last June 7, actually, ato lang report kiti, luyag sila magkatuto, luyag nila nga mag-enjoy dito sa area sang Boracay, ang isla nga tiya mo nang ginahandom sa kalabanan kantuan. Ang problema, nadiscover yan niya sa mga nagabantay dito sa puerto nga ang ilagin gamit nga RT-PCR test, piki. Aksyon! Radio! Instead ng destinasyon na magatuto sa isla abilit-bit liwati sa mga extraction team gindala sa Kalibuaklan for mandatory quarantine, ginkuhaan man sila sang specimen o swab specimen kagindala sa molecular laboratory sa Aklan Provincial Hospital. Tinanoy ini man nga daanggang Negros, isa sa mga area ini ang Bacolod City, monitor man bangod sa mga cases nga nagtaas. Tindi yan nga damo pa gining nagagalamit man sa mga piki. Ano yung imo garansyahon kung magamit isang piki ng RT-PCR test man? Aksyon! Radio! Ang konsekwensya nga tubangon mo, nga makahalit ka sa isig kapariyo mo, mapasakaan ka kaso, bago may nag-exister nga lagi. Tiabi, ano ganyang ganaron mo dra, kung magamit ka piki kang makalusot ka, nag-enjoy ka tuod, bro, piki ng imo, kuan dira, nga record, lain ko asymptomatic imo ya, lipay ka yan kung makatapik ka balatian sa iban. Aksyon! Radio! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health. Areglado, huwag nagkikita sa panahon na diri sa aton sining pagpangalagan. No, standby na sa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Art Tayhopon, maraming salamat. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Catherine here. Umaapela ako sa inyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,